I try also the drugs. Mm-mm. No, because during that time, I am looking for security. I am looking Yes. for freedom. Mm-mm. I am looking for love. I heard a voice na tumalon ako sa fourth floor ng bahay daw namin. Nakita ko yung sarili ko na nasira talaga ang buhay ko. Giawhag sa LGU igakos ang mga establishmento sa isla nga magbaton og restroom maalang sa LGBT aron malikayan ang insidente sa diskriminasyon. Aktibong mipartisipar ang LGBT Davao City Coalition ato sa 86 araw ng Davao diin padayon nilang gisingkit ang pagduso sa SOGI Riyo bill. sa pagbabag sa religious sectors, padayong gibarugan sa LGBT sector sa dakbayan ang ilahang katungod sa community. At yan yung pangunahing rason kung bakit kailangang maituro at magkaroon ng SOGI bill sa Pilipinas. Para mawalan ng diskriminasyon kung ano man ang gender identity mo. Nagpabiling init nga isgutanan karon ang pagduso sa sexual orientation and gender identity expression kun SOGI Equality Bill, umasa ilang Anti-Discrimination Bill. Ang advokasya ug prinsipyo sa grupo mauusab ang gibarugan kaniadto ni Pastor Ronnie Bintayen nga taga Bulacan kanhi miyembro sa lesbian, gay, bisexual and transgender kun LGBT community. Nahigmata sulod sa broken family, nakasinati og grabing kalisod sa kinabuhi, nagbaton og identity crisis, nahimong cybersex model, nakasinati og grabing depresyon ug kapila ka higayon nga misulay paghunos sa iyang kinabuhi. Growing up with gender confusion na walang magulang, napakahirap po talaga. No, and yun nga, habang lumalaki po kami, nangarap po ako ng maayos na pamilya na magmamahal po sa amin, magkakapatid, kasi 7 po kami magkakapatid. No, kaya talagang nangarap kami ng isang pamilyang magmamahal sa amin kasi bata pa lang po ako. No, nagtatrabaho na po ako. Parang I was just like 7 years old. The worst scenario pa is that we found out na yun nga, minamolest siya ng lolo ko yung kapatid ko. And nung nalaman ko po yun, there is one night na siguro hirap na rin siya sa buhay niya. Humingi siya ng tulong sa akin na makipagpalit ako ng higaan sa kanya. So, ang nangyari, yung ginagawa sa kanya, naranasan ko. No, kaya habang lumalaki ako, I was exposed in immorality. No, kala ko dati yung kapag may katwiran, ipaglaban mo sa TV lang napapanood. But at the young age, naranasan ko po yun. No, kaya habang lumalaki ako, talagang may galit sa puso ko, may paghihiganti, papakayaman ako, tapos babalikan ko silang lahat. At doon kasabay na rin yung gender confusion, yung nararamdaman ko na bagamat ako yung lalaki, ang pakiramdam ko, babae ako. No? Kaya I was exposed with the community, no, sa mga kaibigan ko na mga nasa LGBTQ community, at doon mas na exercise ko yung nararamdaman ko bilang isang babae. So na-expose ako sa mga relationship. I have lived-in partner for 8 years, no? At yun nga, sa hirap ng buhay, napasok din ako, no, as a cybersex model. No, at doon kami nabuhay ng pamilya ko for many years. Kaya nung time na yon, kala ko, no, ang buhay ay yun na talaga yung buhay na pwede magsama yung lalaki, tapos katulad ko na transgender. No, kaya na-enjoy ko talaga yung buhay ko yun. So maraming maganda sa paningin ko dati. But at the end of the day, nakita ko yung sarili ko na nasira talaga ang buhay ko. I use hormones that leads me to have an anxiety, depressions, and the worst is yun, committing suicide. Naging way ko yung suicide to end up my life sa sobrang hirap ng naranasan ko. Kaya alam mo yun, yung mabuhay ka sa isang mundo na hindi tama. Mabuhay ka sa isang mundong miserable na ang akala mo yun yung magbibigay sa iyo ng kaligayahan, yun yung magbibigay sa iyo ng satisfaction. But at the end of the day, nakita ko yung sarili ko na nasira ang buhay ko. At because of my anxiety and depression, yun,
halos sinira ko yung buhay ko sa pag-inom ng alak, sa pakikipag-sex kung kanin-kanino, no, I try also the drugs, no, because during that time I am looking for security, I am looking Yes. for freedom, I am looking for love, I am looking for acceptance. That's why I tried everything, pero wala. Ang nangyari, no, nasira pa rin yung buhay ko. Sir, can you share to us that it's kind of a funny moment kasi narinig din namin yung interview sa'yo. Yun yung suicide attempt. Ano pong nangyari doon? Actually, yun na yung naging turning point ng buhay ko. Kasi yun nga, naging habits ko na yung pagpapakamatay. Because for me, that is the only way for me to, alam mo yun, to escape the miserable life. To escape the pain, no, to escape the brokenness. Kaya yung pinakamalalang suicide ko is that I heard a voice na tumalon ako sa 4th floor ng bahay daw namin. Pero sabi ko, pagtingin ko sa ito, ang pangit naman pag namatay ako. Sabi ko gano'n. Sabi niya, sige, doon na lang sa 1st floor. Kaya, nagpatihulog ako doon sa 1st floor ng bahay namin. Ang nangyari is that nagkabukol-bukol lang ako, nagkasugat-sugat ako, no, hindi pa rin ako namatay. So, dito sa likod ng bahay namin, may lake. So, ang ginawa ko, tumalon ako sa lake. Marunong pala akong lumangoy, kaya hindi ako namatay. Tapos, pag-angat ko, no, sa lake, tumuwa ako ng bato, hinampas ko sa ulo ko, hindi pa rin ako namatay. So, pagkagising ko ng umaga, a lot of bruises, no, may mga bukol, hanggang may mga pilay, ang sakit ng katawan ko talaga. And in that moment, nakapag-post ako sa Facebook, sabi ko, saan ba papunta yung buhay ko? Parang paulit-ulit na lang yung nangyayari. Iinom ako, magpapakamatay ako. Saan ba papunta yung buhay ko? Talaga napatanong talaga ako. No? And did someone Kaya- reach out to you, sir? Kaya ka na sa Panginoon? Yes. Nag-post nga ako sa Facebook. So, syempre, nag-comment yung mga worldly friends na sinabi, lalaki lang yan, bakla, dito kami, inuman lang yan. No? So, talagang parang hindi ko na sila ma-appreciate at all. Kasi wala naman nagbabago sa buhay ko. Yes. And dun sa pinakadulo ng comment, may nag-post, sabi, mahal ka ng Panginoon at nais kang tulungan ng Diyos. So in that moment, no, I realized, no, na dinala ako ng Panginoon when I was just like 8 years old. Naka-attend ako sa isang gawain, yung Jesus Lifted High na worship. Naramdaman ko, naranasan ko yung sarap ng pagpupuri sa Panginoon. So syempre, bakla pa ako noon, talagang kending ako noong time na yon. But yung na-retain sa puso ko is that how beautiful, how good, how pleasant to worship God. Iba yung kaligayahan. Amen. Kaya during that time, it was Tuesday, I decided to attend the church. No? So from Tuesday to Saturday, umiinom ako ng alak. Kasi nga, because of my anxiety, hindi na ako nakakatulog. Kaya ang pampatulog ko na talaga, araw-araw, umiinom ako ng alak para maging normal yung isip ko. Kaya the Sunday time na umatin ako sa church, may hangover ako. Talagang, may hangover talaga ako. Pero nandun yung mataas na expectation ko na may gagawin yung Panginoon in that moment. Kaya talagang I prepared my heart to worship God. And the Lord never fails me. Dahil when the praise and worship started, no, nakataas agad yung dalawang kamay ko. So talagang naramdaman ko yung powerful na pagyakap ng Panginoon sa akin na hindi ko pa naranasan sa pamilya ko and even of the man that I have encountered in my life. Yes, No, po. kaya sabi ko, alam ko, I knew that it was God who embracing me. Kaya sabi ko sa Panginoon, Lord, pagod na po ako. Sabi ko gano'n sa Kanya. Parang bata pa lang ako, Lord, hanggang ngayon, puro paghihirap na yung naranasan ko. Sabi ko, pagod na po ako. And the Lord told me na, anak, that's why I am here. I will help you. Sabi niya gano'n. Kaya nanalangin ako sa Panginoon. And here's my prayer. Sabi ko, Lord, if you are not going to help me today, mamamatay na ako. Please help me. And from that time, I surrendered my life to the Lord and I accepted the Lord Jesus Christ
as my Lord and Savior. And in that moment, pinagaling ako ng Panginoon from my anxiety, from my depression, from my panic attack. Kasi yung anxiety na sakit, that was really difficult sickness na pwedeng maranasan ng mga tao. Pag may anxiety ka, para kang nasa isang mundo ng sobrang lungkot, sobrang takot. As in, ganun yung buhay ng isang taong may anxiety. Kaya talagang nagpasalamat ako sa Diyos because after I received Christ in my life, totally pinagaling ako ng Panginoon. And from that moment, never na akong na-hospital. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. Nasabtan ni Pastor Vintayen ang baruganan sa LGBT community kung asa siya nagikan. Matud niini dili angay nga hukman ang nahisgutan tungod kay abli kanunay ang kamot sa Ginoo nga mapabati kanila ang gugma nga dili mahatag sa kalibutan. Si Lord kasi, no, open rebuke is better than hidden love. Sabi nga nila. So there was a time na masakit ang katotohanan. But the truth will always set us free. And marami po tayong dinidisciple na nasa LGBTQ community who understand the love of God over their life. Na to the point na talagang minsan syempre nasa discipleship po ako, no, dumadating po talaga yung time that we intervene into their personal life for the sake na maranasan po nila yung pagbabago sa Panginoon. Maranasan nila yung ganda ng buhay, no, sa pangako, sa kalooban ng Diyos. As a Christian, we need to represent the love of God perfectly to this community na naghahanap ng pagmamahal, naghahanap ng kalayaan, naghahanap ng pagtanggap. In the beginning, hindi naman ang pastor, hindi naman ang sino man na nagbago sa atin, kundi yung pag-ibig ng Diyos na naranasan ko. So it's the same thing. Ang gagawin lang natin is that we were going to accept them, we were going to understand them, we were going to love them, we were going to pray for them, we were going to show them kung ano yung kaibahan ng pagmamahal ng Diyos at ang pagmamahal ng mundo. Amen. And when they found the love of God through our life as a Christians, alam kong maraming mababago at maraming maliligtas. Bakit? Kasi nakita nila yung pag-ibig ng Diyos na minsan na nagligtas sa buhay natin. Yes po. Yun lagi sinasabi ko. Kaya may mga LGBTQ friends ako, sabi sa akin, buti ka pa, masaya ka na. And then sabi ko sa kanila, pwede ka rin maging masaya. Tanggapin mo ang Panginoong Jesus and just let God to transform your life. Pinaagi sa gahom ug grasya sa Ginoo, nahimo ni Pastor Ronnie Vintayen ang pagpasaylo ug paghigugma ni adtong mga tawo nga nakasala kaniya. Karon aktibo ug malipayon siya sa buluhaton para sa Ginoo. Ug iyahang padayong ginasangyawan ang mga grupo sa LGBT kung unsa kadako ang gugma sa Ginoo alang kanila. Sa Lucas kapitulo 15 bersikulo 32, ang pulong sa Ginoo nag-ingon, apan ang pagsadya ug paglipay kinahanglan himuon ta. Kay kining imong igsuon, namatay na. Apan nabuhi siya pag-usab. Siya nawala na, apan karon siya nahingkaplaga na. Alang sa DXDC Holy Week Special, Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN.